Ayun na ang puntil, wala pa nga limang kuto. Ulay. Ay, pag... Kaya makikita nyo, may huli. Pwede na ba tao? Pampataw, pwede na ba tao? Bila, bila! Ganda po po siya. Ito kayo, basta pa kanina niya. Nauray na, nauray ko sa ulay no. Bila na ba biyaw? Basta pa kanina. Ito na, ito na. Ah, papoyaw. Yo, ini lang. Loy, nasobraan ka mo sa aptik. Naman na. Oh, nice ba? Nag-arsada. Gamay man siguro. Ayun na ang puntil, wala pa nga limang kuto. Ulay. Ay, pagsabog na kayong kasira. Para bulan di mga waran di siya bulan. Nuli. Baboy mga buni, ano sa tayo niyo kano isura na niyo baboy. Oh, no. Kami na wala ka
naman po. Sinunagan. Uy, nata. Para kayo si Benjan. Walang makakagin, Ben. Tanungan nyo, yelo, tubig, yelo tu. Pagtimba sa banyera. Yan na nga, silungan eh. Hello, Timbo. Tayo, tubig. Tayo na sabay na. Butang yelo. Wala na. Jesus ko, una kong damdamo. Tanah bay, tama na, butang na ng yelo lang. Ay, gamit ka na. Sino nga kasur? Ano mo ganyan isa? Yung malaki mo para sila. Tanah, tama na bay. Ano? Tama na. Saguan. Ora pa man, tarong pa man. Sorry, Bong. Bong, Lisa Day. Lawan. Uy, kalawin. Bong. Bungulas na bungulas sa kasikirin niyo. Bungulas. Kaway kami dyan, mga kapisngo. Ay, mga katungkol. Ano pa? Kaya ano mga view ba?
Tinula sana. Sing, matulak kami ka fishing, ng bura fishing. Expert. Oh, ako na ako mga walang marin kaya ba ako natin kay ako dito sa Yun, kaya ganun daw. Dito na kami sa Arroy, ka fishing. Ayun, stop it eh. Lawat ka na. Kaya mga kabising mo, may huli pa na kabising mo. Tanigay mga kabising. Good morning mga kabising. Shout out sa ating mga followers dyan mga kabising. Thank you for support. Visit nyo my channel mga kabising. Elner Reviews TV mga kabising. Thank you. Bye. Pasabihan na si mama dito na patagaan si Naibao sa Sinerchen sa Chalibo. Si Naibao kaya napadala ng kwarta ato may isa Chalibo dito na giginabunan. Naibao oh Sinerchen sa Chalibo taxi lambay 500 yata ka na bibi ang lambay 500 dili kay ino kung masinimisan duwa ka ba nila ginatagaan ko man tagsurusin ng tao disintos ginatagaan ko man surusin kay para dili man tama na pag kay ha wala dala ko ha kay adi may tangigi oh. Oo, 5 kilo siguro ini. Ha? Sa diin. Diin na busing. Ha?
Ay, na, di sa Aruroy. Di, kinuong ko ini kay pahata ko kay sa ilawan ini. Oh, may kung sapyo ini. Ay, yan pa, yan. Nano, kaya ipadala ko nini dito. Ha? Nano? Dili sa misi, i-chat mo kung sino pangalan kay